Okay, mabilis ang vlog lang. Pakita ko lang ang location ng pinakamasarap na lumpiang gulay dito sa Angeles, in my opinion. Masarap talaga yung lumpia dito eh. Yung tipong may something na mabango talaga yung amoy ng mismong toge, and then yung vinegar, nakaka-addict. Masarap yung pagka mix ng mga spices. Dito lang siya sa Salapungan, and alam ko since high school yata ako nandito na to. So way back early 2000s nandito na to. Ayan siya. Hopefully mabilis mabubutos to eh. Hopefully meron sila. Uy, yate. Nagulay pa te? Pero balo ng order. Parang hindi na balo ng balo. Wala lang. Ilan sa'yo? 8 pieces te. Hindi pa kayo dito nito ang babae. Magkano man? Uli na kasi. Uli naman. Wala ka naman. Tsaka sige, kanya na lang po. Dalawa lang po tayo. Tatlo yung managis dito. Meron pa magkakaroon. Mayak lang. Meron kalong tao pa kanyan tayo. Kasi tinanong mo amin ko sila. Hindi, akala ko yung dynamite may namin. Oo, meron. Meron po. Ano yung point ang point po? Eh, yung best ang mga hindi ko nagkatao. Ilang kasi? 8 po. Ilan? 8 pieces po. Itong mapanggamit ng tao. Apat na ba? Opo. May order na no? Ano mo mabenta? Ang dami ah. Sarap kasi. Wala pa yung alas 5, ubos na to sigurado. Basta itong bayad ah. Thank you. Isang puna-punahan. Sige. So yun. Ngayon kaka-order lang. Ay hindi pa masyadong, kakabukas pa lang nag-order na marami yung mga customer. So most likely mga alas 5 kung magdadayo kayo dyan. After 1 to 2 hours lang, ubos na yan. 6 o'clock sigurado wala ka nakaabot. Masarap kasi talaga yung lumpiang gulay nila. So yun lang, nakita ko lang yung location ng pinakamasarap na lumpiang gulay na natikman ko. Good day everyone.